ngayong bagong taon, may bago akong dream helmet. Ngayon ko lang na-realize ang ganda ng pagkakagawa ng shark helmets. Specifically yung Race R Pro GP ni Lorenzo. Yan yung magiging dream helmet ko for this year 2020. Sana within April makuha ko na siya, pag-iipunan ko. So ngayon itong Shoei na lang muna ang gagamitin ko at yung AGV ko. So hopefully mapag-iipunan ko rin yun. Siyempre wala naman akong makukuhang sweldo pa sa YouTube kasi konti pa lang tayo dito sa bahay, guys. Basta gagawin ko yun. Shark Race R Pro GP Lorenzo Winter Test Edition. At gagawa din ng review at gagawing motovlogging helmet. Sana sana mangyari. Kanina nag-sound test tayo. Yun pa lang yung first kong narinig na footage ng helmet setup ko. Okay naman, walang wind noise. So ito na yung magiging official na motovlogging setup natin, guys. Tada! Good morning mga master. First vlog of the year. Checking for wind noise. Sana wala. Ngayon ko lang kasi na nakabit tong setup na to. Oy, putik na nila. So ayun, Happy New Year sa lahat. Maraming salamat sa pag-subscribe sa channel ko, sa patuloy na pag-comment, pagla-like, pag-share. At inuulan na ako, shit. So ito ako ngayon, balik trabaho. Really, nigga?
GoPro Hero 4. Meron na akong microphone adapter. Yung microphone adapter lang talaga. At meron din yung combo cable na pwede kang mag-charge. Maraming salamat nga pala kay Pops Michael ng M3 Moto. Ginawa mong posible. Una, nagreklamo ako kasi may static noise. Yun pala yung problema ang mic ko. Pinadalhan niya ako ng microphone na binibenta niya. Nung na-test ko, walang static. So yung microphone yung na gawa ko mismo yung may problema pala. So yun guys, ito na yung final na setup natin for 2020.